ninyo. Yes, hello mga subscribers. Muli, diba? Please, makita mo na. Yun, mga subscribers. Ito po, si Moderno Magteping to. Nandito po tayo sa Pangilinan Residence. Kaya po sila. So, more on ang case po niya po sila is yung sa kanyang lower leg left at lower leg right. So, ang recommended ng doktor sa kanya is physical therapy at massage therapy. So ito po yung aming procession. At syempre sa tayo sponsor na. Mga sponsor? Sponsor. Ilang mo para? Yes, sir. Oh, shout out! Teacher Esther. At syempre kasi shout out tayo kay Grace. Ayan, syempre ito kapatid niya sa akin. Siguro sabi sa'yo? Si Kumaring Arlene Castillo. Ayan, kami kasi Arlene Castillo. Shout out tayo dyan. Yung mga naging dahilan po nung bakit nagkakilala dito. Sige po, before anything else, we'll make a pray. Pray tayo. Na, sama ka dito. Magdarasal lang tayo. Ba't mo lang... Balik mo lang. Lagi po ang ating program is always pray mo tayo. So, mamasilin natin ito. Paparamili natin yung espasa mo. And then, we'll give the sa ikaw ba? Ang espasa mo yan. Ano ka na? Bukas ka na mag-physical therapy. Kaya sabi sa mga nakasulatan sa Mateo 4:4, hindi lamang sa tinapay ng buhay ng tao, kundi sa bawat salita ng Diyos, lumutawi sa kanyang bibig. Sabi sa Marcos 11:22, at naroon tayo ng pananampalataya. Sabi sa Marcos 11:24, ano man ang ating hinihin sa mga maniwala ka magkatagot ng Diyos. So 1:3 says, yun na lamang ang pag-ibig ng Diyos, hindi ito kaya pinagulog niya ang anak si Jesus, upang ang mga sumasampal tayo di makahamak bagos magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Sinabi ni Jesus sa 1:6, ako ang daan, ang pagkakaroon ng buhay, wala akong masama maliban sa akin. Noon, maraming salamat, Lord God, sa mga taong na hindi mo pinili. Ito yung rest my hands, Lord God, sa gusto niya, at tungo sa kagalingan ko, na po sila Panginoon Lord God. Pagpalain ng pamilya nito, ang tahanan nito, Lord God, na ginagamit sa pagkakita, Lord God, ayaw po masamang espiritu, Lord God, ay pinapalais ko sa tao, Lord God, lumasay karamdaman, Panginoon, tapos Panginoon, lumasok ka, sa iyong puso o Panginoon Jesus. Samahan niyo kami sa ng therapy, ito ang isa namin ng Jesus. Thank you, Lord. Alam niyo, hindi kayo napapis kanina. Hindi mo. Wala kayo ito. Mga problema mo, spasm na eh. Ayan, mga. So guys, pwede ka tayo. Kaya ang gilid. Ang po, kaya ganyan. Shout out, balik ka ba mga kambal? Shout out mo. Hello, shout out. Ako, dito. Kambal. Anak mo. Anak mo. Diba ba din? Ayan. Picaset oil. At itong tiyata malaki. Oo, niya man lang. Tsaka rin, tiyata mo lang lapag. Sabi tingin. Malaki yan, si Sa pakama. Ang alim na. tapi niya yung magulas, pumatay. Ang alim naman. Ang grado. Kaya hindi kasi mga ano. Pero pinapakuha ng gumagawa pa po yung hindi kaya. Kahit pa. Kahit na pa ngayon. Kumuha ng $, hindi pa pinawal na ako. Sulit ka. Sige ma. Kasi kami. Ma-construction ka ma? Mag-construction ko makakiraya mo po yan ang kanal. Dapat siya mga ninimayin kaya ng kaya mo ninyo. Ano ang subject ko na yan? Ha? Ngayon po, malagalasan tayo kakabo. Bukas naman po sa mga yan. Si Pangtindaya, ang subject ko. Bukas ka ba? Duman ba? Duman lang. Katigang po, yung face and head. Pagpatok. Ibay, hindi ka po. O bakit ko yan ang gamit ko? Liman! Kamag yan ang patok. Kita mo tuwa na ko. Huwag na kaya ka, mga juling mo pa na. So, papasin natin guys, si... Ano ba kumain?
Ha? 74. 74 batang-bata ako, no? 74 is concept ko yung byuda. Nilamig. Kasi puro siya kapsul. Wala na kaya ka. So, punong-puno po siya ng spasm. Upon palpation po, napakatigas po ng mga muscle niya. So, mag-focus po talaga ito ng full blood circulation, mga ngalay. Puro inject na ito naman yan. Gaya yung Dr. Roxanne yan, mentions ko na kanina. Yeah, so talagang Sinabi na naman mag-aaral po ng therapy rehab. Ito po ang tinatawag ng kaya therapy may pakain rehab. na akong special na massage sa lamo rin. Hindi daw yung mundo. Special na. Ay, Sa massage. Ay, nagkaroon special. Kanya ako ni Kevin, kamo massage ko, 3,000 din. Wala siya sa luna. Alagdaan mo. Hindi po tayo ng kaya yan. Yung YouTube po natin. Pati taktik kayo, taktik. Alis ka na ka ma! Alis ka na ka ma! Ano ba? Ako yung ating makayal ka ako. Sige ba nasa bag mo anak? Na? Dalawa, gusto pa kami. Ano pangalan? Eva. O, shoutout Eva. Saan mo ito si Eva? 42. Saan? Dubai. O, shoutout sa nanay niya po siya, si Sister Eva from Dubai. Shoutout. Sino ba? Estong? Estong. Saan ka rin ba? Dubai. O, Estong. Shoutout sa'yo. Panuorin mo to ha. And please don't forget lang sila. Sino sa ating video sponsor? Si Teacher Esther. Salamat sa'yo. Panuorin mo to. Shoutout sa'yo at mabuhay ka and sa iyong pamilya ni God bless you. Siyempre, masalamat na sponsor mo. Ayan o. Kaya alam mo niya ma, isikya ka na. Magpipin mo ka rin niya. Ano ba yun? Special. Special sa ito. Ako, may prescription na sa ito. Ano best ka? 2,000. Ito ka na ako ba? Orta pa lang. Sasabyan mo siya 1.5 penny na. Ano niya? Wag ko pa. Mga yan, sasabi na. Ay, sabi ka. Place na, kita yung money. Sasabyan niya ka. Siyempre, bibigyan mo ng kaya sitwasyon. Tandaan niyo po bakit tumitigas ang muscle natin. Tulad po tayo sa tubig. Ang lakas ko sa tubig kahit Kulang po tayo sa exercise. Oo, exercise talagang kulang ako. Tapos kulang po tayo sa galaw-galaw. Kulang po tayo log to. Hindi, nag-exercise ako dyan. Lumalabas ang Talamig yan eh, Grace. Talamig yan eh. May lambot. Magpiping mo ba eh. Ano na? Kahit may tuking mo na nagdaya ka kung siya ka APCC. Marami ka kasing lamig, Nay. Umaga ka na therapy. Mas kasali ka na legit eh. Diba? Umaga ka kayo. Ano sponsor sa hindi? Sino sponsor? Ay, kung aking tumas sa dito sa atin na ito, kung ito ba ng hotel is alternate, hanggang wala na yung sakit. Bukas niya po, ganyan din ako sa mga. Okay, sa mga lagi, Para oo. bukas, attention. Pwede na. Para try ko ang puluhan mo. Tapos yan. Wow, tama ka ng oras. Pag picture ka na, huli na kami ng pasyon. Ako, bakit makakapagin ko? Nay, maninibagong katawan mo. Siyempre, galaw. Siyempre, ang reaksyon. So, maalas mo ng konti. Umilit ang konti kasi nagalaw ko natin. Kasi, ang mga katawan Kasi nga, mas ganita kaya yung lugabe. Bumili siya ng lugabe, yung mga rin dito. Oo, magkano ba? 24,000 ba? Hindi yun, pinag-i sa akin, 200. Ay, wala kang Thousand? kini Ano mo kayo kayo na? na. 38,000. Ano ko niya ngayon ito? Sige, may magpagagamit. 38,000. Pag-besa ko. Kaya yata ang bago para ko. Bago para daw. Kaya ito. Ma, lamig yan ang kayo. Lamig ko rin, hindi ko matapit yung mga o. Ano mo? Hindi na nyo siya. Si Magdete, talaga mo ngayon ito.
O, na ha? Gusto ko magabi ko kasi sa kanong pasyente ko, di ba yung mga kasi yung mga bilang sila. You start to 10. 10. Pwede, di ba may pamapay tayo? Hindi, nabulan siya. Ibang paper ka ba? Simula yan. Ibang paper ka? Ito, may ito. Hindi mo bang paper? Ito na. Sige, sige, ibang paper ko. Yan pa. Sige, balog ko na. Yeah, sige, kailangan na yan. Okay. Magiging ito nga magiging natin na program. Ang tawag dito na upper limb. Ito lower limb ba? Kung ito mo dyan, upper limb. Para lang. Yan. So, ang ating program ngayon muna is strengthening of muscles. Yung mga muscle natin na maraming spasm. You just relax the muscle guys. Babasin ko si... Kung alagas mo dyan ay sa computer mo, 100. Yes, magkalagas naman ito. 176. 176,000 po ang na-inject sa kanyang muscle. Ayan po. Inano ka, Ang budget 6 session. Oh, yan. So, kasi miss ko Wala akong pera kahit 5 pero direct pala ka ng Lord, Maria. Ay, nakikits mo rin mo. No? Hindi ko na nagpapalit. dalat siya, dalat. Saan ka? Pareho ko tayo. Hindi na, hindi. Kaya ko na pala rin. Artist na lang. Ay, pag balik ako, Pero video ka na. kay litrato mo na magkapay. Pag balik ako, video ka na. Kakanta ka na ngayon. Ha? Gusto mo kanta. Mag-video tayo dyan. Kumakanta ka ba? Mag-video ka. Hindi ka, Grace, mag-video ka. Hindi ko kumanta. Pag sino lang yung fans. Nung ano ko, nung bata ako, kumakanta ako. Papapili pa akong video kay. So, itong ginagawa natin ay, nakaroon ko yan, ayan, twisting ko yan sa muscle ko, ayan, action, yung mga progress na. Ayan, itong wrist mo, i-focus ito. Okay? Okay? Very tight po ang mga joints mo. Ibig sabihin yan, mga kailangan talaga ng exercise for physical therapy tawag yan. For physical therapy. Kaya, Pero yan kahit ako magagawa ko yan. Dalawa na yung muna ako, no? Pwede naman yun. pwede naman siyempre. Oo ba na yan? Yatid ko yung mga kambal na alam mo na eh. Meron ka mga mag-exercise kasi araw-araw tuloy din. O, di ba na? O, tapos, sandali, hindi kasi. Hindi mo ginagawa, di ba? Di ba? Dapat ginagawa. Yan. Yes. Kung may tulog na ito, madala? Ha? Masakit ka, kaya hindi mo may taas. Pero paano? O, taas mo yun, Nay. Uy! Uy! Kunti na lang. Dimax ba? Ba? O ba? Fresh yan, di ba? Ayan guys, o. Kunti ko na lang. Nagtaas na po ng konti ni nanay. Kanina, di na. O, itong gagawin mo na. Kanina nga, nag-aalala ko makapag-iyak yung sakit ng body ko. Ngayon po, bubod niya na. O, ito na. Fresh ka. Gagawin mo, alam mo, sisi. O ba? Ba? Ito mo naman talaga, first session pa lang lumakas na po. Ayan, thank you Lord. Sige mga, thank you Lord. Kasi araw-araw nag-aano rin ako, pero nung babalik, hindi tama yung exercise ko. Ngayon, Nay. Nakawal ko lang is. Ngayon, Nay. Hindi mag-camping, okay na kayo? Eh, mag-camping pala. Nabuhay pa sa mag-camping. Ayan, buti lang ng mag-camping mo tayo. Ayan. So, sa lahat ng mga pasyente natin, shout out. Ito sa ating mga subscriber dyan. Nanonood sa atin dyan, shout out. Ayan. So, palagi niyo pong panoorin. Please don't forget to like and subscribe. Ano yung pasyente mo, ano? Ang ganda siya. Reflex ka naman. Parang pusa. Okay? Next time, tanong yung makakasulat. Sige. Harap sa mga pag-iing po dito. Hindi mo siya, pag-iing mo ka. Yan. Yung gatas. Oo. Lako, sarapin niyo yung tikla mo, ha? Ako kasi sa kami, nasa rin natin yung Napakatigas ng mga asin. paano ko na po yung sasabyan namin na Okay. makakatulong daw yung massage. Yes. Ganun naman ako. Sabi na yun. Ano ko nung teacher. Mo si Esther. Pagka naman, kasi umaga, nagpapaano ko, nag-exercise sa sarili ko.
Pero itong papa kami na wala sa ano, sabi ko nga, kasi ano sa kaso yung dito. Kung ako din na kaya, o madali sa first step lang natin ha. Mga madali ha. Okay, kung ako din makakasunod ito. Ano ba? Magang ba ang kami ni Mang Kepler? Magang ba? Kasama ko yun. Yun eh. Sama-sama kayo. Iwan ang load lang. Yun, siyempre. Oo, yung mga viewers natin, marami tayong subscriber, 1,000 subscriber natin, isang libo sila nanonood sa atin yan. Oy, nabilang ko. Yung galas tayo. Ligandos daw. Kaya manonood sa atin yan. Yan. Yung mga naging pasyente, tsaka pasyente. Pagaling na. Ano pagaling ang Lord? Gusto mo din. Sumaka ng bahay mo, walang mga siya. Kaya lang gusto rin. So, maraan lang. Balangan tayo sa ulo mo. Ano ba ito yun? Ano ito mag-obra? Ano ito mag-obra ng therapy? Basta ako mag-therapy. Yung mga ano, sabi yung tira. Kagaya nung sa ano, ganito yung sa Ang therapy ko din ang kaya abang pamulog ka rin eh. sabi niya, after 1 month, after dito, tingnan namin kung dito ka. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tapos tayo. 1, oh? Isa-isip na. Eh? Oh. Tapos tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, push. 1, 2. Yan guys. Yan na, Esther, panoorin mo to ha. Yan, na-sponsor ng Esther, panoorin mo itong ginagawa namin. Ano siya namin nag-enjoy. O, Ma. Whoop. Uy. Ma. Talangin eh. Siya mo na eh. 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O, malalim. Tas. 1. What? What? Baba. 2. 3. Ba? Guys, nataas lang kamay niya na sila. Oh. 4. 5. 6. What? 7. 8. 9. 10. Oh, ba? Do. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Reverse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nakawan na. Tas. Wah! Baka mo, tas kamay mo. Ano, tas mo na. Sige mo. Oh, sige mo. Tas mo na, diba? Tas mo na. O, pero mo tas yung kamay niya. Wala kang kamay na tas. Kanina po, may tatas ang kamay ni nanay sila. O, Kanina nga, iniisip ko paano pagtataasin. o yan, Esther, tumaas na kagad ang kamay ng nanay mo. O, di ba rin? Ganun ka pangyarihan. Wait natin ni Lord. Di ba? O. Uy! Dark, pasok ka sa kwarto. Halika dito. Pasok ka sa kwarto. Alitak sa yata, si Maylita, niya, bala na nakatan din. Ito ka na gusto mo ito? Ito ka na gusto mo?
Ito lang. Halika, oo. Magaling yan. Ayos na, Nay? Nay? Okay lang ba, Nay? Tapos mo mga aso yun, no? Yung mga nagmamassage sa, sa hospital, hot sila. Hot stone. Ating kumulikin, ma! Ika naman. Ating kumpleto sa kumpleto. Kaya tayo kay Sibi-Sibi. Ang galing man do. Wow. Yan eh, yung yan eh. Wala ko yung makikilala nito. Kaya ating kumpleto sa kumpleto yan eh. Kahit nakapangin, warm up pa. Bawal naman yung bugandang yan eh. Dalaga. Kahit pangin, warm up. Kumpleto mo ba? Saka. Sa mukha mo, may lotion mo. Sa mukha mo? Ano yung lotion sa mukha mo? Pulbo. Lotion? Lotion. Meron doon yung kita mo yung dab. Meron akong dab doon na doon sa kahon dab puti. Wala siya na, meron tayo niya sa mga girlfriend. Kaso nga, hindi natin gawin araw-araw, hindi pa para yun. Ha? Ngayon, ano ka lang yun, purely massage ka lang, ha? Kasi nga, alam ko natin yung mga muscles kasi ikaw din, relax yung muscle, ha? Kaya nga tayo naman, tinigil ako. Ayan guys, tapos na sa ating back mass. Ang gagawin natin yung just relax the muscles. And then, bukas naman tayo mag-gastos kay nanay. Nanay, no? Ayan. Tapos Shinay, then Tosa, nanay. Ayos na eh? Ha? Gusto mo nga? Ha? Gusto mo nga? Hindi mo kayo sa kitchen. Para kayong... Pabalikan ko. Gravidence. Sa kitchen. Naksa pwede mo sa Hindi mabilis ha. Hindi yan, malinis po. Ay, very nice ha. Ang kamay ko. Maglakas sa pamilya. Ay, saan mo kayo nilito? Yung sa may tuwalya ko, Saan mo kayo nilito? pwede din yan. Yan very critical. Kasi iniyan ka ito. Pero may pagdating mo na. Pero nilaya ka ako may bisa kang tinapin. Ha? Spasan mo, ano? No? Sigurado yung tingnan sa tiyoko. Sasang... Siguro tayo? May pag-massage practice. May tayo ko bukas. Tinubis mo yun. Yan. Muscle ko sa sakit. Tapos kailangan nito ng sakit. Hindi ko, ba't tingkuhan mo ang kailangan mo na walang sakit. Yaman. Atas na nebing gama na nga mo sira na yan yun. Yan din ang magkwento, pwede mo atas. Nanti niya mahal mo ka na. Ano ba? Sige mo kang kaya, sige mo kang kaya, ang Esther. Tenyo, tapos tingka mo, ngayon ka yung Praise God.
pa, baka si Bea, may tanong na. Ba? Oh. Ba? Wala, pipinis ko ay subong na. Pero ito subong pa din eh. Gusto mo na Bea? Yung nagay mag-brako, pag-brako pa. Kaya kung di ka mag-brako ko, try na rin mo, namin na rin yung itang bilog. Alam mo, wala naman yan, wala yung meron bill. Wala naman ito. Eh, mga South Indians man. Diabetes 18 years Mga na. 18 years na, pero malagat na nga akong pipitin kahit kanya game. In July 30, alam kaya, alam fasting, at pa-blood care po. Yung tusok ko, yung tusok ko dyan ko. Wala akong problema, yung may problema yun. Isa ka, sasabi ko lang, may ticket ang dapat ko. Yan may kahit days. Yung bilog Bea. Yan may low kahit. Kaya pa steroid cream ba yung pagkain ka rin ang ganyan. Ayun mo nga sabi kong laro-laro eh, review. Bala pa kakain kayo rin na kaya. Sa bilog. Kaya ko rin ko na kunwari na ako pa nga. Bala hindi. Nasabi ko pa Kimi, hindi. Pero ako ang klaro dito, katalong niya ultrasound. Kanya pala itataga na weekend pa ito. Yung natuwa na ako. Sa bilog. Sa bilog. Yes. Kumusta naman? Ayos naman. Hindi ka. Ikay ka. Oo. Wala mo. May edad ka rin. Wala akong matuwa. Stress ko. Amin ako. Stress. Amin. May stress. Ano ang kwento pa? Electric pa na yan. Bakit ba yun? May sira yun. Kaya ko sabi ko. Yung may Hindi, huwag mo sa iyo. Huwag mo sa akin. Hindi, tama. Huwag mo sa akin. Yan, okay na. Huwag mo siya. Okay na. Bukas na sa Aston eh. Na? Bukas na kay Aston. Namin ko. Ang bato. Ay, tamba ko. Ako bukas. Ito sa mga tao. Yun eh. Mamaya ako kasi ako. Wala ko lang yun yung bato. Kaya eh, di ba? Maraming dagdag ka. Di ba yun? Balo na eh. Pero magkakapin kayo. Dito nagawa na ano nila. Paano may massage skin Hindi, yun. ito. Palang carbon station. Alam kasi beses na yan. Kaya tawli ay kemi tayo. May masuk yan. Ito manwahang daya. Ito minsan. Ano ba? O ano makarayan ba? Dapat ko rin babae man. Sa private ng daya. Ngayon, kita lalaki, kita at least sinabi ko rin ko, kung daya ako. Ito, alam ko sa pengwanan ko, tungkol ko pa rin ko talaga. Di ba naman yan sa putin eh. Siyempre mo. Ay, may masasama na yan. Masaya nga yun na. Parang ako talagang sa buhay ako, mararap ko ako. Yan Mamang ko. ang matyagan eh. Ano, tsaga ko. Sister? Bakit mo kayo? Already. Yan. Kami tayo na digital Ay, therapy. baby eh. Di ba, di pwede. Yes,
din ko din. Sa akin, Ano to? ito niya, kanya, single. Hmm. Now, may grace niya. Yun. Dapat yan ang mapuna eh. May dami ng pinagawin ko. Stroke ito na. Stroke kasi sige na. 3 months ko yung therapy. Hindi ko na yung sa hindi ko na kaya mark ko. Hindi ko na. Isa niya siya eh. Hindi ko. Lagi mo yan. Lagi mo yan. Dos, lagi mo yan. Tres. 4. 5, lagi mo yan. 6, lagi mo yan. 4 ano? 4. Last one, last one. 15 minutes yun. Ayan guys, so tapos na po tayo sa ating therapy kay Akusila. So mamaya, check natin yung upo tayo. Pero siguro, bukas tayo upo tayo. So, mapagod ka na. So again, watch niyo po yung aming second vlog. So this is our first vlog. Hindi ako sila kanilinan sa buhay sila di Polso. So nandiyan po yung kanyang bot. Lower limb, right, left. Kasi po nagkaroon ng hindi paggalaw or stiffness of muscle sa kanyang cartilage na problema po ito. So, doctors advise her na magpa-physical therapy and massage therapy. So, ay po hindi kakayang gumawa niyan, we do it in 3 and 1. Tawag dyan para matulungan po ito tapos sila. So again, ang ginawa ko muna, yung kamay niya nga, hindi tataas. Kasmakay. So yun po yung kanyang great improvement for 1 session. Natataas lang po niya sila yung kamay niya. Kanina po ba natataas siya kanina? So nahirapan po kanina. Kasi tabak eh po ay. Kung yun po, okay na po. So ayan, so ito po yung kanyang great improvement for our first session. Natataas na yung kamay niya. Ayan, no, kaya-kaya. Yung kaya-kaya mo. So again guys, dito po sa sila pangilinan ng aking pasyente po sa kanyang therapy sa spasm, ayan, sa kanyang cartilage, at siya makalakad ng ayos. So, ito po yung mental therapy. And please don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Dito po tayo sa, ano yung Plaza Luma, no? Ano yung Plaza Luma? Porcimbo. 0606. Ayan, Porcimbo po ito. Plaza Lumaray. Plaza Luma, right of Manga. Ayan. So, God bless guys. Bye. Okay, bye. See you.